No matter how intertwined the stories of Mabinians are, among them is a star who has truly shone the brightest. Ating alamin ang kwento ng isang bituing nagningning dito sa bayan ng Mabini. Nung bata pa ako, talagang nangarap ako na hindi lang yung hirap ng buhay na dinanas ko nung bata ako. Nangarap talaga ako na medyo aangat din sa buhay. Yung old house namin sa barangay, doon kami lumaki talaga sa 3 kilometers away from the town. Doon kami naninirahan. Nilalakad namin ang barangay going to school, mga 3 kilometers every day para makapag-aral. Doon nagsimula lahat-lahat sa barangay namin. Unforgettable memories ko doon sa dati naming bahay, yung old house namin, ay kami yung natutulog sa banig lang, walang kama, walang lamesa, kumakain lang kami sa lapag ng floor ng bahay. Yun po yung mga unforgettable experience ko doon. Kaya hindi ko makakalimutan yung panahon na lumaki ako doon sa barangay, taga-barangay talaga ako. Unang-unang challenges sa aking buhay, sa pamilya namin, 8 kaming magkakapatid. Ako yung pinaka-youngest sa 8 magkakapatid. And at the time, yung mga kapatid ko, nakapag-aral na sila, pinag-aaral ng magulang ko. Medyo kinapos na yung pantustos ng magulang ko. So, kailangan, nag-isip ako na maghanap ako ng trabaho para matulungan ko yung magulang ko. And at the same time, yun yung kinapitan ko na nakapagtrabaho ako. At the same time, nung college na ako, nag-aral ako. At tinapos ko yon within a period of 4.5 years. Wala akong pinalagpas na semester, kahit na summer, pumapasok ako para lang makatapos ng pag-aral sa kolehiyo. Graduation namin sa grade 6 noon, meron kaming resource speaker sa graduation namin. At nagsabi sa amin, tandang-tanda ko yon na isa sa inyong kaklase o ilan, sabi niya, ay magiging pinuno ng ating bayan. So tandang-tanda ko yon. So doon ako kumuha ng idea ko, bakit ko pinasok ang politika. Yung malit na tulong na ibibigay mo sa kapwa mo, sa constituents mo, ay malaking bagay sa kanila at nagpapasaya rin sa amin na tinatanggap nila yung tulong namin. Ang inspirasyon ko bilang isang public servant ay yung palaging nasa isip ko na yung pagtulong sa mga kababayan namin. So sa mga kabataan ngayon, ang aking may advice sa inyo, huwag po kayong mawalan ng pag-asa, bagkus dapat magsumikap po kayo para marating ninyo ang gusto nyong makamit sa inyong buhay. Persistence, hard work, and hunger to help others. Words that will forever define one of Mabini's fathers. Just as he was inspired by others, siya rin ay nagmistulang inspirasyon at patuloy na nagiging inspirasyon ng kanyang mga kababayan.